Welcome back to our YouTube channel po. Housekeeping, welders, at iba pa. Learning for our COVID. So, po kayong lahat. Pasensya na po, medyo delay ang aking pag-update sa inyo ngayon. Kasi we have a sad news last week. Kagagaling lang po namin from having a COVID positive. So, we're gonna insert our journey for our COVID. So, papasalamat kami sa mga nagmamahal sa amin na hadang tumulong sa amin during our COVID positive journey. So, nagsimula po sa akin, tapos sa aking father-in-law, tapos sa asawa ko, tsaka sa anak ko ngayon. So, this time, okay na po kami ngayon. Mas maganda po talaga na meron kayong injection kasi ang laki pong tulong yon kasi madali po kaming naka-recover, nakaya po namin lahat ng mga symptoms na namin naranasan during those times. So, yan lang po. So, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo po mag-ingat po kayo kasi importante po talaga sa ating ngayong kalusugan. Kasi pag nagkasakit, di ka makapagtrabaho. So, yun lang po ang kailangan nating ingatan. Kasi pag wala trabaho, wala po tayong hanap buhay o napanggasta sa ating pang-araw-araw. So, ngayon, okay na po kami. Nakarecover na po. Back to work na po ako sa Monday. So, yun. Welcome back to our YouTube channel po. And sa mga nag-submit po sa amin ng resume, sa akin po ng resume, sa mga position like housekeeping, welders, at iba pa. Basta yung mga nag-submit sa akin ng resume po, reminders ko lang po, watch out po yung inyong emails. The agency will send you an emails. Notification emails about your application. So, check your emails po sa lahat po, calling po sa lahat po nagsubmit sa akin ng resume. Check niyo po yung emails ninyo. And if you're not sure, you can send me the email that you have received. So, para ma-verify ko po kung yun po yung agency. Kung hindi niyo po ma-check sa iyong inbox, check your junk email po. Basta, make sure po, pag nagsubmit po kayo ng application sa akin, check out every now and then your emails po kasi as I always said, if you were selected by the agency will send you an emails pertaining to your application po. Check out your emails po sa lahat po na nag-apply, nag-submit sa aking email address ng resume. I received an email from the agency saying that send na po sila ng mga emails, notifications sa inyo. There's 30+ of candidates po ang kanilang response po. Naku, sana po kayo po yung mag-act na po kayo. You have to check your emails. Reply right away kung ano pong hinihingi sa inyo. If you're not sure about the agency is workvantage.ca. You can send me the screenshot of that email para po ma-verify ko po sa inyo. Okay? So, yan po. Paalala ko lang po sa mga nag-apply, sa mga aplikante. Check out your emails po. O, meron po nag-email sa akin na marami po siyang itanong sa akin na gusto niyang sagutin ko. Una po, magpapasalamat po ako sa mga sumuporta sa amin. Thank you so much for all your support. And thank you for watching our videos po. And hopefully this time, panoorin niyo po ako hanggang sa end of our video kasi may bago pong posisyon na hinihingi sa agencies para sa atin po. Sana po may mga makapagsabit sa akin ng resume kaagad para po kayo pong unang-una sa listahan ng agency, okay? So, sagutin ko po muna yung inquiry sa akin sa email. Actually, dalawa po sila nag-inquiry sa akin. Una po, sabi niya, magkano po ba ang overall gastos po para makapagtrabaho sa Canada as a farm worker? So, nag-inquiry siya about farm worker. So, sasagot ko lang po ang example nung sa pamangkin ko during 6 years ago. Kasi yung agency na yun, iba pong agency na yun sa agency na aking ino-offer sa inyo ngayon. So, yung during my pamangkin time, 4,000 kayo na gastos niya. Pero based po yung sa pamangkin ko, 4,000 Canadian po ang kanyang nagastos. Noong una po noon, sa ibang agency po yun. Tapos sabi niya, gaano po ba katagal ang kontrata? Noon naman, 2 years lang ang kontrata ng pamangkin ko, maximum of 4 years. And then, after 2 years, nang bago ang program ng Canada, naging unlimited stay na po sila. So, yung kontrata, as long as magre-renew ka sa company, and the company will offer you the new job or the new LMIA, anytime you can stay, unlimited po yun. Ngayon, magkano po ang gastos nila, magkano pong kinikita nila sa isang linggo, magkano pong income nila. Sa base sa pamangkin ko ulit, kasi siya ay nandito pa talaga as a farm worker. So, based sa kanya, si full-time hours sila, maximum pa nga minsan. May overtime kasi sila minsan sa company. So, let's say 500 a week. So, gagastos sila ng pagkain nila, rent ng house, at saka yung ibang personal kailangan nila, like mga pagbabae, maraming kailangan ng babae araw-araw. So, kung ikay matipid, meron kang pera na masisave. Kung ako yun, makakasave ako ng $200 a week. Kung sa akin. So, kung i-masisave mo yun every week, makapagpadala ka sa Pilipinas at least. Depende kung magkano gusto mo ipadala sa iyong pamilya sa Pilipinas. Kung mas matipid pa, makakapag-save ka pa ng $300 a week. So, depende po sa inyong paggastos. At depende ko po magkano po ipapadala nyo sa inyong mahal sa buhay sa Pilipinas. So, yun po. Sana po nasagot ko ang tanong sa akin na isa sa nag-email sa akin. Alam mo na kung sino ka. So, sana nasagot ko yung mga tanong. And there's another one nag-inquire po sa akin. Ang tanong naman niya is, yun din po, ang tanong niya, processing kung magkano. So, ang processing ngayon sa agency na aking in-offer sa inyo is, based doon sa mga nandito na, 5 na po sila nandito, maximum of 1,500 Canadian po ang kailang nagastos. So, yun po is, depende po kung saan kayong bansa ngayon na nagpa-process ang inyong documents. And then, yung sabi niya sa akin, meron po ba mga job listed na may limiya? So, yung aking videos po, yung lahat po ng mga videos po, lahat ng job offer ng agency is may valid limiya po. I'm gonna write down in my screen. Tingnan niyo po yung mga position na may mga valid limiya po yan. Mushroom picking, wala pa pong offer sa agency pero meron siyang farm worker at saka swine technician sa farm din po yun. So, pwede niyo pong i-visit yung aking mga videos po ulit para po ma-check niyo po kung meron ko yung qualification doon sa kailangan ni agency at ni employer. So, yun. Yan po yung mga katanungan sa akin. Marami pa pong iba. So, thank you so much for your inquiries and I hope ay nasagot ko yung tanong. And yeah, so let's move forward po sa ating mga topics this time, mga updates ko po sa inyo. Gusto ko lang po i-add to, yung mga nag-a-apply po sa Job Bank, sa www.jobbank.ca. Make sure po pumunta kayo sa foreign worker na website, na site, and then check niyo po yung employer na with LIMIA approved. Kasi kapag meron pong LIMIA approval po, makakatanggap po kayo ng formal job letter from the employer pag nagustuhan po kayo ng employer. Yun lang po isa kong tips. Paalala ko lang po, pumunta po kayo sa website ng foreign workers po. Marami pong trabaho doon na pwedeng applyan. You have to check lang po kung alin po doon employers ang may valid na LIMIA. Okay po? Malaki pong chance natin magtagumpay sa mga position na meron kayong qualification sa larangan ng skilled trade. Yan po ang #1 in demand ngayon dito sa Canada, yung mga skilled trade po. Tapos, mas mataas po ang chance nyo kung meron kayong experience po. These are the following position na in demand ngayon sa Canada as a skilled trade. #1 po, construction worker, heavy duty equipment technician, machinist, millwright po, mobile body repair technician, plumber, refrigeration and air conditioning mechanic. So, yun po, ay may mga position na available din po sa agency. If you have those experience po, you can apply to this position kaagad. Kasi ito po is in demand ngayon 2022. If you're good with this following position and you have the physical and you are physically fit, but it doesn't matter what gender you are right now, they are very inclusive. They actually would like women as long as the other gender to be part of this team. So, yung mga nag-iisip po na hindi kayo sila pwede, lahat po, open po to all gender po, ang lahat ng position na available ngayon sa skilled trade in 2022. Halimbawa, na-hire na po kayo ng employer, like sa mga skilled trade. Pwede po kayo mag-upgrade ng inyong level of studies. So, pag nakapasa po kayo at nakakuha kayo ng certificate, you will get more compensated po. Mabibigyan po kayo na mas mataas na sweldo. Kaya lang po, dapat po, bago po kayo mag-apply sa trabaho, aralin niyo po muna mabuti kung yung inyong experience is pasok doon sa 2022 in-demand jobs in Canada. Kasi most of the companies right now, they look at your experience. The degree or certification will help for the manager or the head of the organization from the company. They look at the experiences that you bring to the company. So, dapat po, importanteng meron po kayong experience na relevant or pasok po doon sa skilled trade na kailangan ni company. Kaya kailangan nyo pong araling mabuti kung talaga po yung experience niyo is tama po dahil sa iyong ina-applyan. So ngayon pag-usapan po natin bagong position pala na binigay ni agency para sa atin at dapat aralin po muna natin kung meron tayong experience sa trabahong ito kasi importante po talaga mayroon kayong experience. Kasi doon po tumitingin kaya sinasabi ko lahat ng resume niyo you should put your description from your job experiences po. Kasi doon po makikita kung ano ang alam nyo sa trabaho. So, ito pong position na to ay under NOC code. Ang tawag nila NOC. NOC number is 7313B. So, that job title po is Mobile Reefer Technician. So, parang yung binanggit ko kanina na mobile. Ano ba yung, may binanggit akong position kanina eh. Mobile Body Repair Technician. So, ito po is part po sa in-demand job ngayon 2022 in Canada. So, kailangan nyo pong aralin kung ano yung qualification. So, ang una kailangan ni employer, you should know some basic English. So, basic lang po. So, wag po kayo mag-alala kung hindi kayo ganun ka-fluent mag-English kasi basic lang pong kailangan. So, education, high school, but work experience is more important po. So, yun po. As I said kanina, the companies will look upon your experiences po. So, importante po talaga, may experience po kayo. Ang experience na kailangan, kung gaano katagal, ang experience na kailangan ni employer is 2 to 3 years of experience po na meron kayo sa position na ito. You should have a driver's license. You should have a valid driver's license kasi kagaya ng mga sinabi ko sa mga nagdaan kong videos, kapag may driver's license na po kayo, pagdating niyo po dito sa Canada, you're able to drive at least 30 days while working to get your G license here in Canada or G2 license. Depende ko sa province kasi dito sa amin sa Ontario, you start with G1, G2, and G. So, pag meron ka ng license from which country you're coming from, consider as you have G2 already. Yun po kaya kailangan ng driver's license. So, the company is located in Winnipeg, Manitoba. Kasi marami po nag-inquire sa akin, saan po ba ang job location? Saan po ba? So, I'm telling you now, this job position na ating pinag-uusapan is in Winnipeg, Manitoba. And the salary is, the max is nag-range po ang salary from 25 to 35 per hour. So, yun po, ganun po kalaki ang per hour po ng position na ito. You should look upon the responsibilities of this job and make sure you have these experiences right now or in the previous po. Kailangan meron kayong experience po at least 2 to 3 years sa experience po. So, for example, I'm gonna give you tatlo lang kasi marami pong kailangan yung i-consider na responsibilities. I'm gonna add na lang in my screen po as I always give you guys, sana pa meron kayong mga qualification na ito bago po kayo mag-apply dito sa trabahong ito. Number 1, troubleshooting, diagnostic, testing and repair of components on truck and trailers. Perform preventive maintenance and pre-trips units. Create and complete detailed work orders for services and or repair performed. Tatlo po muna nabanggit ko. You can access here po para po ma-detail nyo ang lahat ng or ma-check nyo kung ano po yung mga details sa inyong job experiences na kailangan meron kayo. Kailangan nyo po tandaan, the company will look upon with your experiences po. Don't forget to put your description. Okay? So, yun po ang position na ito is Mobile Reefer Technician. So, where to apply? Send to my email address, mavelfrias14@gmail.com. Or go to the agency website, workvantage.ca. So, yun lang po ang dalawang types kung saan kayo mag-a-apply sa trabahong ito. I hope I can receive more resumes for this. So, kayo po ang unang-una sa listahan ng agency para mag-move forward po sa interview process po, okay? Meron na pong ilang agency to move forward for the interviews po. May mga listahan na po ko ng pangalan. Hinihingaan na po sila ng agency ng mga documents. para po ma-verify. Then after that, interview procedure na po yun. So, good luck sa inyong lahat. Alam niyo na kung sino kayo. You receive an email from the agency. And yeah, so good luck. And let me know. Galingan niyo po pag napili kayo sa interview kaagad. And then, para mag-continue na continue po ang yung good vibes for 2022. So yeah, I'm happy now kasi magaling na ako. Wala na yung COVID sa amin. Naglinis na kami ng buong bahay namin. Nag-disinfect kami lahat kasi lahat kami positive na kasi nag-isolate ako for couple of days and then syempre yung environment winter dito so nandun pa rin yung virus so nahawa-hawa na kami so yeah lahat okay na kami so nag-isolate na kami nag-disinfect na kami ng buong bahay naglaba lahat linis so hopefully papasok na ako sa Monday I'm okay and my husband and my in-laws and my kids were fine. So, thank God. Meron kaming injection. Hindi kami masyado nahirapan. Unlike pag wala, napakahirap po kasi mas may iba ang laban po ng inyong katawan pag wala kayong injection. So, yun lang po paalala ko. So, hopefully, mag-ingat na lang po tayo na tayo po ay hindi magkasama. Good luck po! Good luck po sa lahat ng gusto mag-apply dito sa Canada. In 2022, check out the list of the 2022 in-demand skilled trade job in Canada. So, hopefully, kayo na po ang next na papalarin na makapagtrabaho, makapag-process, makarating sa Canada. Thank you so much for watching and God bless us all.